Yun mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Yan mga kabuka, na ako diri sa taas sa tower. Nagpatong ko sa tower mga kabuka. Kita diri ang pinakadako masagingan sa Tagum. Ayan, bakita ko sa inyo mga kabuka kung gaano kalaki ang wow diri sa Tagum. Let's go. Ayan mga kabuka, mao na sagingan diri sa Tagum. Nasa 700 hectares ang gidakon aning mga kabuka wow sa kaning sagingan na. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Sana nagustuhan niyo yung video na ito mga kabuka. Let's go, bye-bye! Tell me pretty lies, look me